kapayapaan. Tulad ito ng tanawang kainang pagmasdan. Alam mo ba kung bakit gustong-gusto ko nakakakita ng magagandang tanawin? Nalilimutan ko ang sinapit ko sa mga nagdaan. Ako si Rodel, isang grade 10 na mag-aaral, galing sa katimugang baryo ng Lingayen, matyagang naglalakad papunta sa paaralan. Sa bawat akbang, batid ko na tanging pagbabago na lang ang permanente sa mundo. Ito si Kap, pinapanatiling mapayapa, mahusay at maligayang aming barangay. Ngunit saan ba nasusumpungan ng kapayapaan? Sabi ni Sir DJ, ang kapayapaan ay resulta ng pagkakaroon ng katahimikan, kapanatagan at kawalan ng kaguluhan. Para kay Manong Guard, marahil ang kapayapaan ay sa tuwing nagtatakip silim habang sumisilip at nagmamasid sa mga silid. Kapayapaan, wari ko'y kay inam sambitin. Ito ba ay katahimikan mula sa inang pagod na nagpatulog ng kanyang anak? Ito ba ay nasasambit lang tuwing Pasko? May masayang salo-salo, tawanan at paggising mo may regalo. Kay sarap lang hapi ng simoy ng sariwang hangin. Lalo na't kung ito ay galing sa dalampasigan, hanging itunutulak ng mga along umuugong. Ang aking amay binaril, biktima ng pagpaslang ng walang awang kriminal. Balay tumagos sa kanyang katawan. Sa tirik ng araw, kanyang nilisan ng mundong ibabaw. Dulot nito'y kadiliman na bumabalot sa aking katauhan. Paano kaya ako magsisimulang muli? Paano ako babangon sa mapait na kahapon? Tila huwad na kapayapaan sa aking murang isipan, pigati at lumbay na lulupaypay sa narihiya ng mundong puno ng kasalanan. Salamat tay, sa walang kapantay na gabay, baon ko ang alaalang kaibig-ibig sa aking isipan. At kahit sa sandaling alam nating walang katiyakan, pagmamahal mo ay aking naramdaman. Salamat, salamat sa pagmamahal mong walang kapantay. Minsan, hindi ko man maiwasan ng kabahan, huwag ko naman sanang malimutan na sa kabila ng lahat ng pinagdaraanan, meron pa ring Diyos na masasandalan. Ang tanging hiling ko lang sa taas, baunin ko nawa ang kapayapaan sa aking bawat paghakbang. Kapayapaang sa iyo lang masusumpungan, hatid ng pag-ibig mong walang hanggan. Unti-unting babangon mula sa masalimuot na kahapon, taglay ang pag-asa at panloob na kapayapaan. Nawa, Diyos na may likha, ako'y gabayan.